Hello, Mamshis! This is Espie Banaag. Isa po akong single mom, OFW, digital entrepreneur, and financial educator. In this video, pag-uusapan natin, what is mutual fund? How does it work? Why do you need to invest through mutual fund? And how do you earn money through mutual fund? And of course, the precautions and bonus tips bago ka magsimula mag-invest sa mutual fund. Tara, pag-usapan natin yan ngayon na. Mutual fund. Ano nga ba ang mutual fund? Before we proceed, pag-usapan muna natin yung 4 big factors to consider building wealth. Alright? In building wealth, dapat i-consider mo ang wealth formula na ito. Number 1 is time. Number 2, money. Number 3, rate of return. And of course, dapat i-consider mo rin yung inflation and your tax para alam mo kung paano maapektuhan ang perang pinaghirapan mo at maprotektahan mo ang pera mo. Okay? So, alam mo ba na ang time ay money at ang procrastination ay isa ito sa mga worst enemies natin sa pag-i-invest o pag-save. So, bigyan kita ng halimbawa. Itong si Juan at si Pedro ay matalik na magkaibigan. Kapwa sila na nagtatrabaho sa isang sikat na company, 22 years old pa lang at college graduate. At nag-invest sila ng 20,000 pesos a year for 6 years with total amount of 120,000 pesos. At doon may rate of return na 12%. Ngayon, alamin natin, sino nga ba ang may mas malaking investment noong na-reach nila ang 62 years old. Okay, si Juan ay nag-start at the age of 22 years old. Nag-open siya ng investment account at 12% and nag-invest ng 20,000 pesos a year for 6 years. Then, stops investing. Samantalang ito naman si Pedro, tingnan natin. Right? So, si Pedro ay nag-spend ng 20,000 pesos a year on himself and for 6 years. But after that, nag-open siya ng account at 12% and invest 20,000 pesos a year for 6 years. Ngayon, tingnan natin, sino nga ba talaga ang mayroong pinakamalaking investment return? Si Juan ba o si Pedro? Si Juan ay nag-start ng mas maaga at the age of 22. Yung 120,000 pesos niya ay lumago at naging 9,597,920 pesos when he reached 62 years old. How about naman si Pedro? At si Pedro naman, nag-save din naman siya. Nag-invest din ng same amount at age of 28. Nag-start siya noong siya ay 28 years old. Yung 120,000 ay lumago, ngunit mas maliit kumpara kay Mr. Juan. Si Mr. Pedro, nag-earn lang siya ng 4,862,610 pesos at the age of 62. So, magkano kaya ang nawala kay Mr. Pedro? He lost 4,735,310. Sa palagay mo ba, kung nagsimula si Mr. Pedro at age of 22 years old, sa palagay mo ba mawawalan siya ng mahigit na 4 million pesos? Si Juan niya, ang laki-laki ng interest niya doon sa pera niya. Tama ba? So, ibig sabihin, 6 years yung gap ng age nila noong sila ay nag-invest. Si Mr. Juan is 22 years old. Si Mr. Pedro is 28 years old. So makikita mo ngayon yung difference ng nagsimula ng mas maaga at nagsimula ng medyo late. Okay. So ngayon, Mamshis, you have 2 options. Option number 1, save now and enjoy later. And option number 2, spend now and suffer later. Nakatulad
na nangyari kay Mr. Pedro. Factor is the rate of return. How money works. Dapat maunawaan mo, Mamshis, paano nga ba ang pera mo mag-work for you. Okay? Hindi against sa'yo. Alamin mo rin dapat ang return of interest ng pera mo. According to Albert Einstein, okay, one of the best ways to illustrate compound interest is the rule of 72 o yung tinatawag natin na power of compound interest. Alright, so here is the formula. 72 divided by rate of return equals years to double your money. For example, okay, so ganito yon. 72 divided by 4% equals 18 years. Ibig sabihin, money doubles every 18 years. At sa 8% naman, 72 divided by 8% equals 9 years. Money doubles every 9 years. Every 9 years, magdodoble yung pera mo. How about naman kung ilalagay mo sa isang investment vehicle na mayroong 12%? Ibig sabihin, 72 divided by 12% equals 6 years. Your money doubles every 6 years. Ngayon, si Juan, age 29 years old, meron siyang 100,000 pesos. Inilagay niya ito sa 4%. Alam mo ba kung magkano ang interest or double money every 18 years? When he reached 65, it's only 400,000 pesos. How about kung mas wais si Juan, inilagay niya ngayon yung 100,000 pesos sa 8%. Ibig sabihin na every 9 years, dodoble yung pera niya. Si Juan is 29 years old. Meron siyang 100,000 pesos. When he reached 65 years old, naging 1.6 million pesos ang pera niya. Kasi every 9 years, dumodoble ang pera niya. Okay, how about na, alam pala ni Juan kung paano mas palaguin yung pera niya na mas mabilis pa. So inilagay niya sa isang investment vehicle na nagbibigay ng 12%. Alam mo ba na 72 divided by 12% equals 6 years. Money doubles every 6 years. Imagine mo yun. Kapag pala malaki yung interest na binibigay sa'yo, mas mapapaikli yung years na dodoble ang pera mo. Let us say na si Juan ay 29 years old at naglagay siya ng 100,000 pesos sa investment vehicle na nagbibigay ng 12%. When he reached 65 years old, yung pera niya ay tumataginting na 6.4 million pesos. Ang laki, di ba? Ngayon, ang tanong ko sa iyo. Ngayon, nakita at nalaman mo na ang difference between having 4%, 8%, and 12% interest ng pera mo, Juan. Papayag ka ba na maliit na interest lang ang makuha mo mula sa perang pinaghirapan mo? Papayag ka ba na maging milyonaryo ang bangko kaysa sa'yo? Kung hindi mo alam how money works, tumataginting na 6 million pesos ang nawawala sa'yo. Alam mo ba na 6 million pesos is equal to 20 years salary of someone who earns 300,000 pesos annually or 25 pesos a month. You are super blessed kasi may idea ka na kung bakit ang mga mayayaman ay lalong yumayaman at ang mahihirap ay lalong mahirap. At ngayon, alam mo na rin how money works kung susundin mo ang rule of 72. At ito ang natutunan ko sa isang financial industry. Kaya naman gusto kong i-share sa iyo ang concept nito upang maunawaan mo mabuti how money works for you, not against sa'yo. Dahil malaki ang mawawala sa'yo kapag inilagay mo lang sa bangko ang pera mo o sa investment facility na hindi mo lubusang naunawaan. So next factor naman is inflation. Alam mo ba na ang inflation ay pagtaas ng presyo ng mga bilihin o yung mga basic needs nating mga tao? At
alam mo rin ba na ang inflation rate sa Pilipinas base sa Philippine Statistics Authority ay 3.4% noong December 2021 from 4.2% in November 2022. Good news, di ba? Kasi bumaba naman from 4.2% naging 3.4%. Pero Ma'am Shiz, ramdam mo ba ang pagbaba ng inflation? Mukhang hindi, di ba? Kasi ang inflation decreases your purchasing power. For example, just few years ago, nakakabili ka ng 2 movie tickets for only 200 pesos. Pero after few years, dahil sa inflation, yung 200 pesos mo ay isang ticket na lang ang mabibili mo. Also, inflation decreases the real value of your money. For example, if the inflation rate is at 3%, the real value of your money or your 100 pesos today will be only 97 pesos next year. My God, ang bilis, di ba, ng pagbaba? After 10 years, its real value is only 74.41 pesos. Wala nang halaga yung 100 pesos mo kasi bumababa na yung value pero tumataas naman ang inflation. Tama ba? So let us say na meron kang pera sa bangko. Ilalagay mo yan kasi sabi ng nanay mo, kaibigan mo, lagay mo na lang yung 100,000 pesos sa bangko kasi mas safe, convenient, at nag-grow daw yung pera mo. I agree naman in the same way na yun din naman ang ginagamit ko o ginagawa ko. Kaya lang, na-realize ko na hindi lang pala bangko ang pwede mong paglagyan ng perang pinaghirapan mo. At alam mo ba na based sa website ng financialadvisory.com, ang savings account sa BDO is up to 0.25% or 250 pesos per year lamang ang interest kung meron kang 100,000 pesos sa savings account mo. Paano naman kung sa time deposit? E di medyo tataas naman ang interest ng pera mo. Magiging 1.13% or magkakaroon ng interest ang 100,000 pesos mo ng 1,130 pesos annual interest po yan. So imagine mo na ang inflation rate is 3.4% versus yung interest ng pera mo na 1.13% or 0.25%. Sa palagay mo ba, panalo ka dyan o talo? Panalo ang bangko sa'yo kasi kumita ang bangko sa'yo at pinayaman mo sila at sobrang liit lang ang interest na ibibigay sa'yo. Tandaan mo, your savings rate of return must beat inflation and taxes because you can be saving and still losing money if your rate of return is lower than inflation. Kinakailangan na maging wise ka kung saan mo at paano mo palalaguin ang perang pinaghirapan mo. Yes, wala namang masama sa bangko kasi ito naman po ay talaga napaka-convenient at anytime, anywhere, pwede mong ma-access lalo na kung meron kang ATM at nagkaroon ng emergency sa family mo o sa sarili mo ay anytime pwede sila maka-withdraw. Tama ba? Pero yun po ay para lang sa mga short term tulad ng pagbabayad sa mga bills, sa tuition fee ng iyong mga anak, o kaya naman ay nilalaan mo pang emergency. Pero kung ang term mo is long term, like retirement goal or retirement fund, college educational fund ng iyong anak na ngayon ay daycare pa lang, or 10 years gusto mo magkaroon ng bahay, makabili ng sasakyan, or makapag-travel after 5 years or 10 years. So, long-term po yan at kinakailangan na wise ka kung saan mo ilalagay ang perang pinaghirapan mo para mabit mo ang inflation and taxes at kumita ang pera mo. So, ngayon, let us see the simple computation. Example number 1. Let us say you save 100,000 pesos. At ang bangko gave you 1.13% interest.
So, mag-earn lang ang pera mo ng 1,130 pesos. So, ngayon, meron palang 20% tax. Ilelas pa yung 20% tax. Magkano kaya ang matitira sa pera mo? Net after tax is 100,904. Oh, hindi naman masama, Ma'am Shiz. Imagine mo, tumubo na ng 904 pesos ang 100,000 mo. Pero tandaan mo, Ma'am Shiz, ng isa sa pinakamahalagang factor para mabuild mo yung wealth mo ay ang inflation. So tingnan natin sa sample illustration ito kung ang pera mo na 100,000 na inilagay mo sa bangko na kumikita lang ng 1.13% ay may tubo kaya ang 100,000 pesos mo? Tingnan natin. Actual rate of return is 97,504. You lose, Ma'am Shiz. Nakakagulat, di ba? Akala natin, nakakapag-save na tayo. Akala natin, nag-grow na yung pera. Pero Ma'am Shiz, mali pala. Kasi pagkatapos mong malis ang 20% tax and inflation, lugi ka pa. Nabawasan na ang 100,000 pesos mo. Paano ngayon mag-grow ang pera mo? So, tingnan natin sa example number 2. Ayan, you save 100,000 pesos. And then, inilagay mo sa isang investment vehicle na nagbibigay ng 12%. So, yung 100,000 pesos mo ay nag-earn na ng 12,000 pesos. And, ilala syempre yung 20% tax na 2,400. Ngayon, magkano kaya ang matitira sa pera mo? Net after tax, 109,600 pesos. Not too bad. Kasi umanak naman ng 9,600 ang iyong 100,000. Pero Ma'am Shiz, I'm telling you, hindi pa tayo tapos. Meron pa kasing 3.4% inflation na 3,400. My God! Pero don't worry. Tingnan natin kung tubo ka ba o you lost again. Actual rate of return is 106,200 pesos. You won, Ma'am Shiz. Tama, di ba? Ang ganda kapag tumutubo yung pera mo. You won. Kasi nag-interest ang 100,000 pesos mo ng 6,200 pesos. Nabit mo ang taxes, ang tax at ang inflation. Noon, nalala ko noon, kapag may 500 pesos ka, halos puno na ang shopping basket natin. Pero ngayon, Ma'am Shiz, ilang items na lang ang mabibili mo sa halagang 500 pesos. In order to prevent losing your money, you must consider these 4 factors, which is money, time, inflation, and of course, yung tax na hindi mawala-wala yan hanggang sa tayo ay bawian na ng ating buhay. To grow your money and working for you, investment through mutual fund is one of our recommendation. So Ma'am Shiz, ano nga ba ang mutual fund? Ang mutual fund ay isang investment kung saan maraming tao ang nagtitipon-tipon ng pera para mag-invest sa assets tulad ng stocks, bonds, money market, at iba pa. Ang mga fund na ito ay pinangangalagaan ng mga mutual fund managers at ang layunin nila ay i-invest ang resources ng fund upang kumita ng pera para sa mga shareholders na katulad mo. Ikaw ay magiging shareholder kapag nag-invest ka sa isang mutual fund gamit ang pagbili ng kanilang shares. Tandaan mo na ang mutual fund ay regulated po ng SEC o yung tinatawag natin Securities and Exchange Commission. Okay, so ngayon naman, pumunta naman tayo. How does it work? Ayan, yung inaabang-abangan natin, Miss Espie, paano naman nag-work ang mutual fund? Okay, so halimbawa, si investor A, naglagay ng 1,000 pesos. Si investor B, naglagay ng 5,000 pesos. Si investor C, naglagay ng 12,000 pesos. Investor D, 2,000. At si investor E, naglagay ng 20,000 pesos. And of course, meron din namang mga corporation or group of people na naglagay ng 100,000, 500,000, even million
pesos. So pag pinagsama-sama ang lahat ng investment, ang tawag dyan ay money pool. Yung investment mo ay mako-convert yan sa number of shares kapag nag-invest ka sa mga gigantic companies tulad ng Jollibee, San Miguel Corporation, okay? BDO, iba't ibang mga banks, and many more. Sa mga mutual fund companies, meron yung mutual fund manager, okay? At sila ang nagmamanage ng pera mo through buy and sell o yung tinatawag na trade. Isa ring advantages na meron kang mutual fund manager ay bahala na sila. Itong mga mutual fund manager, bahala na sila mag-research kung saan nga ba magandang ilagay ang pera mo. Hindi na ikaw ang mag-iisip, hindi na ikaw magpapakapuyat, magpapakapagod upang abangan ang flow ng stock market. Mahirap kasi yun, lalo na kung isa kang OFW at katulad ko na walang idea paano ba ang takbo ng stock market. So much better na meron kang mutual fund manager na sila na ang bahalang magtrabaho para sa iyo. Okay? So hindi mo na kailangan aralin isa-isa. Ang hirap kaya na aralin isa-isa ang mga companies nito. Ay, mauubos ang oras mo. Baka hindi ka na makapag-invest kapag inaral mo lahat or isa-isa ang mga mutual fund companies nito. Why not? Ibigay mo na lang yung pera mo dito sa mga mutual fund companies, okay, na may mga mutual fund manager para sila ang mag-manage ng perang pinaghirapan mo. May dalawang klase kung saan napupunta ang investment po natin. Ang una, dito sa bonds. Ito ay ini-issue ng government like projects. Mas secured ang investment dito, Ma'am Shiz. Kasi hindi naman nalulugi ang gobyerno, tama ba? And yung stocks naman, ito naman ang klase ng stocks na ini-issue ng mga public listed corporation. Ayan, tulad ng Jollibee, GMA, 7-Eleven, Ayala, PLDT, and many more. Kaya sa mutual fund, okay, sa mutual fund ay more number of shares, more chance to earn more. Okay? So the most effective strategy is money cost averaging. Ibig sabihin, as an investor, ang role mo lang ay mag-save and mag-invest every month. Okay? For example, this is a sample illustration only. Your monthly contribution. For the first month, nag-contribute ka ng 1,000 pesos o naglagay ka doon sa mutual fund company ng 1,000 pesos. So yung price per share is 100 pesos. Ibig sabihin, magkakaroon ka na shares na 10 shares. Okay? And then second month, third month, fourth, fifth, and sixth month, so may total contribution ka na 6,000 pesos. And number of shares, meron kang 180 number of shares. Ngayon, tignan natin, lugi kaya ikaw, Ma'am Shiz, o tumubo ang 6,000 pesos mo. So, paano makukuha yan? Ganito yung computation. 180 shares times 50 pesos yung last share price. Ito yung last shares price equals 9,000 pesos. Total value after 6 months. Okay. Ngayon, yung 9,000 na total value after 6 months, ileles mo itong total contribution for 6 months. At tumubo ka ng 3,000 pesos after 6 months. Diba? Tumubo ba? Tubo. Kasi ang dynamic strategy is money cost averaging. Kapag kumikita ang mga companies nito, dahil shareholder ka, tiyak na meron ka rin certain earnings. Kaya lang, Ma'am Shiz, depende yon sa number of shares mo. And of course, depende rin yan sa takbo ng ating stock market. Kaya sa mutual fund, more number of shares, more chance to earn money. So, ulitin ko lang po, mga Ma'am Shiz, alright, na this is sample illustration purposes only. Ang return of investment mo ay nakadepende sa takbo ng stock market and sa mga nabili mong mga shares. Okay, nalala ko noon, way back 1970, 80, and 90s, mayayaman lang talaga ang nakakapag-invest kasi required ang big capital for investment. Pero ngayon, as low as
1,000 pesos, okay, ay makakapag-invest ka na. So ano nga ba yung mga advantages of mutual funds? Siyempre, meron yung mga advantages, mga benefits na pwede mo ma-avail. Siyempre, professional management. Meron itong mutual fund manager na magmamanage ng pera mo, silang bahala mag-select, mag-research, silang bahala mag-diversify ng pera mo. Kahit may iba kang bagay na ginagawa or wala kang idea ano nga ba ang stocks o yung trading. Kasi ito mga professional management nito, mga expert po sila pagdating sa mga researching, selecting, and monitoring the performance of the security purchase. Okay. And of course, low minimum investment. Nakakatuwa. Imagine mo yan. Kahit sa halagang 1,000 pesos, pwede ka na mag-invest. Unlike before, kapag wala kang 50,000 pesos, kapag wala kang 100,000 pesos, hindi ka makakapag-invest. Pero ngayon, pwede ka nang mag-invest. Okay. And of course, pwede ka na rin mag-invest ng 1,000 pesos and additional investment as low as 500 pesos. Diversification. Ito ha. Mayroon pong regulation ang SEC. May regulation limit po ang SEC kung magkano ang dapat i-invest sa bawat company. Okay, halimbawa dito sa Jollibee, 10% lang ang pwede nila i-invest, ang maximum na share na pwede nilang ibigay. Ganon din sa iba't ibang companies. May limit po yan. Okay? So, you lower your risk kasi diversified na po yung funds mo among different stocks, bonds, and other assets. Okay. And of course, another one is liquidity. Anytime pwede mo itong i-withdraw, very easy and convenient na po. And of course, easy and convenience and flexible. Anytime, anywhere, pwede kang mag-invest through online investment, okay? Through online banking. Katulad ko na isa po akong OFW, na busy po ako sa trabaho ko at malaki po yung oras na gap ng Israel sa Pilipinas. So, anytime, pwede po ako mag-invest, okay? Through banking online. At ayun nga po, as long as na meron kang fund na ilalagay, internet, at kahit anong gadget, pwede kang mag-invest. Alright. So, and low cost. Actually, dahil sa member ako ng isang financial industry, wala na akong cost at all. Kasi zero load entry na po ang lahat ng investment ko. Nakakatuwa, di ba? So, ito yung mga mutual funds at zero entry fee. So, kung member ka ng isang financial industry na maya-maya, i-share ko sa'yo, sa bawat investment mo dito sa mga companies nito, wala na pong deduction ang iyong capital o yung investment mo. Halimbawa, naglagay ka ng 5,000 pesos. Yung 5,000 pesos na yan ay i-diversify po yan ng ating mga professional management or mutual fund manager sa iba't ibang company na may limit naman po na 10%. At wala na rin po yung deduction sa bawat investment mo. Okay? Diba? Maganda yan. So, ayan po. So, pwede mo rin ito ma-avail sa isang financial industry na maya-maya sasabihin ko. Kasi exclusive lang po ito sa mga members ng financial industry na yon. So, kung gusto mong matutunan yung load entry fee sa lahat ng investment mo, i-click mo lang yung link sa baba. Okay? So, as I mentioned before, additional investment ay 500 and initial investment po as low as 1,000 pesos. Happy ka na ba na nalaman mo, ay, pwede na pala ako mag-invest sa halagang 1,000 pesos and then additional investment is 500 pesos. Kung meron kang 1,000 pesos at hindi mo naiintindihan o wala nagpapaalam sa'yo about mutual funds, saan mo dadalhin ang 1,000 pesos mo? Possible na ibili mo lang yun ng grocery. O possible, ibayad mo lang sa utang. O kaya naman, ipang-Jollibee mo. Why not? Maging investor ka o maging shareholder ka ni Jollibee.
na kahit kumakain ka ng fried chicken, ng chicken joy or spaghetti, ina-imagine mo, oy, shareholder ako ni Jollibee. Diba? Ang sarap noon. Okay? Nabubusog ka na, okay? Kumikita ka pa dahil may share ka kay Jollibee. Tama? Tama o tama? Okay. So, ano naman ang mga disadvantages ng mutual fund? Okay. So, the returns are not guaranteed. Siyempre, hindi po naman guarantee yung returns kasi may risk po ito. At ang advice ko, ang ilalagay mo lang na pera talaga sa investment ay yung perang kaya mong mawala. Kasi may risk. Dapat long-term ang goal mo kasi may mga mas mahaba kang oras kapag long-term. And of course, number 2 is fees can reduce your return. And good news, pwede mong i-avail ang zero load benefits or zero deduction sa iyong mga investment. Once na member ka ng financial industry na i-share ko sa iyo maya-maya. So, ibig sabihin, wala ka ng charge of fees sa bawat investment mo. To discover more benefits, i-click mo lang yung link sa baba. Okay. And of course, you can lose money. Yes, you can lose money kapag hindi mo alam paano mo hahawakan o wala kang idea paano mag-invest. Kaya nga, kinakailangan financially educated ka. Kinakailangan may alam ka. Hindi lang basta mag-i-invest. Dapat alam mo rin kung saan mo dinadala yung pera. Okay. Kaya ang mutual fund po ay tinatawag namin na level 2 investing na. Sa financial industry na malalaman mo maya-maya, ituturo namin sa iyo kung paano mo i-build ang iyong financial solid foundation. Unahin mo muna ang nasa baba. Ibig sabihin, increase your cash flow and dapat may protection ka. Okay, so good news. Gusto kong i-share sa iyo ang concept na natutunan ko sa isang financial industry upang maiwasan mo o wala ang pera mo at syempre, ma-avail mo yung no fees at all sa lahat ng investment mo. So, click this link to learn more. Click mo lang to. Okay. Dito sa financial industry, meron po kaming free financial workshop kung saan i-discuss dito yung increased cash flow, paano ka makakalis sa utang, and so on and so forth. At as I mentioned before, dahil sa financial workshop nito, ituturo din po dito kung paano ka makakapag-build ng solid or strong financial foundation, which is increase your cash flow. Dapat meron ka rin protection, iwasan umalis na yung mga utang, meron ka ng emergency fund, and of course, itong investment na dinidiscuss ko sa iyo. And guys, ma'am, ang total solution po namin na nire-recommend para makuha mo na yung investment, magkaroon ka na rin ng protection and insurance is itong Kaiser. Okay? Kasi sa Kaiser po, may dalawa tayong major question. What if we die too soon? Who will look after your family? And what if you live too long, katulad ng mga matatanda dito sa Israel, na inaabot ng 100 years old? How do you live? Okay? So, with this solution, which is Kaiser, meron ka ng healthcare, life insurance, plus investment. To learn more, just click this link, copy this link para mapadala ka sa link na ito or mabuksan mo ang presentation at mapanood mo ito. Okay? So, kindly click this link. Ilalagay ko yan sa description below. Click that link. Okay? So, do you need to invest through mutual fund? So, this is a very important question. Bakit? Simple lang naman ang sagot. Number 1 is to beat inflation na pinaliwanag ko sa iyo kanina lang na noong December 2021, 3.4% ang inflation rate sa Pilipinas. Ngayon ang tanong, magkano ang binibigay sa iyong interest ng pera mo na mula sa bangko? Pinakamataas na kapag naka-time deposit is 1.13%. Paano kung savings account lang? Diba? Diba sobrang baba na? Talong-talo ka. And of course, to help you, number 2 naman, to help you to achieve long-term and financial goals. Right? So, tulad ng
Gusto mo ba na meron ka ng retirement fund bago ka mag-retire? Gusto mo ba na magkaroon ka ng travel fund o house and lot fund? O kaya makabili ka ng car or educational fund ng iyong mga anak kung nandun pa lang sila sa elementary level. So marami ka pang time para makapag-invest para sa kanila educational fund. So kung ang perang inipon ay gagamitin mo makalipas na 5 taon o higit pa, better to put your money in mutual funds. Kasi magbibigay ito ng at least 4%, 8%, 10%, or 12% kung mas higit pa. Based ito sa paggalaw ng market at sa pinili mong uri ng mutual fund and of course, doon sa number of shares mo. Kapag madami kang number of shares, mas malaki ang chance mo na kumita pa. Okay, and of course, number 3, to earn passive income. Kahit may active income naman tayo mga mamshies, kinakailangan pa rin natin na magkaroon ng passive income. Kung gusto mo pang mas mapalalim ang iyong kaalaman, click this link para makapag-register ka sa exclusive free webinar para matutunan mo rin about investing, saving, and financial literacy program. By the way, dahil sa nag-stay ka until the end of this video and sinamahan mo ako, may special gift ako for you. Click the link below para sa iyong free ebook. Dahil sa free ebook na ito, nalaman ko paano nga ba makaalis sa living paycheck to paycheck. Ano ba yung mga benefits nito at paano ka magkakaroon ng extra source of income. So, isummarize lang natin ano-ano ba ang mga diniscuss natin. Number 1, the wealth formula. Number 2, what is mutual fund? Number 3, how does mutual fund works? Number 4, why do you need to invest through mutual fund? And number 5, how can you make money through mutual fund? And number 6, precautions and bonus tips bago ka magsimula na mag-invest. Thank you so much for watching, and kung nagustuhan mo ang short video kong ito, please feel free na like, share, comment, and subscribe na rin sa YouTube channel ko para ikaw ang kauna-unahang ma-notify sa lahat ng mga videos ko. So, any questions, concerns, and comment, please leave it below. And once again, this is Espie Banaag, always telling you, protect yourself, protect your family today. If you want to change your life, start with yourself. God bless you and thank you so much.